Let's try it. Oh, pasa. 맛있지? 맛있어. Hi guys! Welcome to my channel. Today, gagawa ako ng crunchy garlic bread out of leftover bread. So, panoorin nyo guys. Guys, kung meron kayong margarine or butter, anuhin nyo, i-melt nyo, i-melt nyo yung butter or margarine. So, i-melt muna natin ang ating butter, ang ating margarine. And, i-melt na natin ang ating margarine. Tapos, tayo ng iba pang mga ingredients. Ito yung garlic natin, guys. Natin. Anong tawag nito? I-press. I-press. Kung wala kayong pandikdikan, i-press nyo lang. Press nyo muna bago tatarin natin ng pino. So, ayan. Tatarin lang natin guys ng pino. Yung garlic. Na-melt na natin yung butter. Ngayon, palamigin natin ng konti at ilalagay natin yung iba pang sangkap. Habang pinapalamig natin yung anong tawag niyan? Yung margarine or butter, kumuha tayo ng leftover na bread. Na yung gusto nating kung meron kayong kahit anong klaseng bread, ito sliced bread, leftover. Ngayon, slicein natin guys. So, slicein natin guys, ng half lang siya. Half. Then, is-set aside natin. Ito na yung melted margarine natin. So, ilagay na natin itong tinadtad natin garlic. Fine garlic. Tapos, lagyan natin ng black pepper. Then, tapos, lagyan natin ng parsley. Dried parsley. So, ayan. Tapos na siya. Natin, i-mix together. Tapos, i-mix natin ang ating garlic bread. At lang natin, mix together, mixed well. Ayan siya. Tapos, after mixing, guys, ito yung bread natin na leftover. Pahiran siya. Ayan. Ipahid natin yan siya dyan. Ayan. Kung nakikita nyo yung garlic tsaka yung mga ibang sangkap nandyan na. Masarap ito guys. Then, ito toast natin siya sa oven o kung wala kayong oven, pwede rin sa fry pan. Yung fry pan na very crunchy siya guys. Ayan.
crunchy. Very crunchy. Pagkatapos natin lagyan ng sauce, garlic sauce, lagi iba ano natin ng sugar para manamis-namis siya, guys. Masarap. Ano ko sa'yo? Nilagay natin sa baking tray na may Reynolds foil. At ilagay natin isa-isa dito. So, ayan. Yun, ilagay na natin siya sa oven. And after 10 minutes, baliktarin natin. Ano sa oven ng 10 minutes. After 10 minutes, balik na rin ulit ng 10 minutes. I-bake ng 10 minutes. Ang ating ang sarap niyan. Hina na. Let's try it. Very crunchy. Ang sarap. Bukan nyo guys, masarap. Very crunchy. Bye. I love you. Kung nagustuhan nyo ang video kong ito, thank you very much. And then please do like and subscribe kung bago pa lang kayo sa aking channel. And press the notification bell para updated kayo lagi.